So, good day mga kabeshi. Ayan, ipiniprepare ko na ang ating fish fillet. Tinatanggal ko yung balat ng aking fish dahil yung fish na nagamit ko ay matigas yung kanyang balat. So, kaya ako tinatanggal. So, kung yung gagamitin nyo namang fish ay mga tuna, kahit hindi nyo natanggalin yung balat nun. Kasi malambot naman yung balat. Okay? Ating ima-marinate ang ating fish fillet. Hinahanda ko lang siya muna. Ayan, pwede na natin siyang i-marinate. So, ito yung oregano na nakuha ko dun sa aming garden. Huhugasan ko lang siya. Ilalagay ko siya sa tissue para mas mabilis matuyo bago natin hiwain kasi kailangan tuyo siya bago natin hiwain. So, next ang ating garlic. So, isang buong garlic yung nilagay ko kasi kailangan maraming garlic para sa ating pag-marinate, para lasang-lasa natin ang ating garlic. Chop lang natin. Then, idiretso na natin siya sa ating fish. Next, ang ating onion, red onion. Chop pa rin ang ating onion. Lumabo yung ating cam, hindi siya nakafocus. So, sorry. So, ayun, chinap ko na rin yung ating oregano leaves. So, ayan yung ating toyo. Ang toyo ko ay mga 3 kutsara lang. Hindi ganun kadami. Next, ang ating calamansi juice. 2 kutsara.
And then, ibabad natin ito ng 20 minutes. Painitin natin ang ating frying pan bago ilagay ang ating butter. Ang ginamit kong butter is unsalted. Pwede rin kayong gumamit ng salted. Kung wala naman kayong butter, pwede din ng oil. Then, wag nating painitin ng husto ang ating butter kasi masusunog to. So, kaya nilagay ko kaagad ang ating fish. Then, ang ating apoy, iset mo siya on high heat kasi hindi din pwedeng ma-overcook ang ating fish dahil ito ay maninigas or kukunat ang kanyang laman. So, hihintayin natin na maging juicy yung laman niya, yung para na siyang kulay, hindi naman sobrang black, yung tama lang, kasi toyo yung nilagay natin, so, ganun talaga yung kulay niya, hindi siya golden brown. Nag-add ako ng butter kasi kung mapapansin nyo, medyo nagda-dry na siya. Nasisipsip kasi nung ating fish yung butter. Finlip na natin. Kailangan ganyan lang yung kulay niya kapag i-flip nyo siya. Kasi kapag super dark na siya, medyo papait yung lasa. So, dapat ganyan lang yung texture niya. So, ayan, nag-add ako ng sauce na yung ginamit natin pang marinade kanina. Kasi usually, ang fish steak talaga is ginigrill. Sa akin kasi is pinry ko siya sa butter. Tapos kapag ginrill mo siya, yung minarinade na sauce is pinapampahid natin siya habang ginigrill. Eh sa akin naman kasi, pinrito ko siya kaya ako naglagay ng sauce para yung lasa nandun. So, ayan, ready to serve na ang ating fish steak. So guys, kung nagustuhan nyo ang ating recipe for today, just hit the like button below. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, just click the subscribe button and i-click mo na rin ang ating bell button para lagi kang updated sa ating recipe. Happy healthy eating! Thank you for watching! Bye-bye! Oops! Meron pa pala tayong announcement. Just watch till the end! Hello mga kabeshi! Ayan! Nakita niyo na ang nasa likod ng mga daliring inyong napapanood! So, I am here to inform you all na we reached already the 50 subscribers! Yay! Laban lang! And, syempre, as a return, dahil na-reach na natin ng 50 subscribers, gusto ko magkaroon ng free shoutout every episodes or every videos na aking i-upload. So, kung gusto mong maging bida sa ating videos, all you have to do is just comment below pa shoutout and isa-shoutout natin yan. Abangan mo yung next videos, isa-shoutout kita. Promise! And also, I would like to invite you all
to like our Facebook page. Yes! May Facebook page na tayo. So, kakarinig ko na talaga to. So, ang ating Facebook page is just search Jenny Salamat. And, siguro ipapakita ko na lang sa screen yung ating profile. And, i-add ko na lang sa description natin yung link ng ating Facebook page. And also sa ating Facebook page, ipopost ko doon yung mga updates ng ating mga recipes. And also, kung gusto nyo may mga suggestion kayo ng mga recipes, pwede nyo rin doon i-suggest or i-comment sa mga post ko para makita natin, or pwede nyo akong i-PM doon sa aking Facebook page, i-message. So, pwede rin kayong mag-message doon kung gusto nyo magpa-shoutout. So, ayun. Yun yung purpose ko sa aking Facebook page. So, kung gusto mong laging updated ka sa ating mga recipes, just like our Facebook page, and also just subscribe also our channel. Come on! And ayun lang. So, thank you for still watching and still supporting my video. So, that's all. Bye-bye! See you on my next videos!